Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Isa po sa napakagandang programa ng gobyerno ito, ang labanan po ang korupsyon. Maliban po sa anti-drug war, labanan ng korupsyon, at mas mapaganda po ang serbisyo ng ating gobyerno sa bayan. Ang problema nga lamang po ay dahil sa sistema po ng gobyerno, yung hangad po ng Pangulong Duterte na mas malinis, mas maayos, at walang kurakutang pamamahala ay hindi po nangyayari. In fact, nanawagan na rin po si Senador Soto, si Senate President Soto, sa Pangulong Duterte na i-veto ang pork barrel sa 2019 national budget. Mga kaibigan, malalaking personalidad na po ang kinasuhan, nakulong dahil po sa pork barrel. Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Juan Ponce Enrile. Ang problema nga lamang po kung saan po meron tayong matapang na presidente na may kampanya laban sa korupsyon, doon naman po sa kanyang panahon napalaya. Ayan. So, tuloy, mga kaibigan, apparently, ang sinasabi pong pork barrel ay parang okay po lamang. Parang ayos lamang eh. Parang normal sa lahat. Ulitin ko, ang pork barrel ay sinabi na po ng Supreme Court, yan po ay illegal. Ngayon, isa lamang po ito sa nakakaapekto sa buhay po ng Pilipino na makaangat po laban sa kahirapan. Makaangat po sa ilalim po ng kahirapan. Sapagkat ang korupsyon ko hindi po matitigil, ay wala pong tamang serbisyo makakarating sa publiko ayon sa papel na ginawa po nila. Ang gaganda ng kanilang mga panukala, ang gaganda ng kanilang mga plano. But when it comes to implementation and execution, dyan po nagkakatalo. Yung 1 milyong piso, magiging 300,000 na lamang po sapagkat napakaraming kamay ang may mga hawak ng gunting na nanggugupit po ng pondo. So the quality of the project and the program is being affected. So nagpapatuloy po ang problema sa korupsyon. And the latest, ang nakakabwisit talagang isang akbang po sa Kamara ay ang itago po nila ang kanilang salin. Bagamat hindi naman po yan papasa sa Senado, may panukala po ang tropa ni GMA na pipigilan ng publiko, hihigpitan na maka-access ng kanilang salin. Bakit? Sapagkat matutuklasan ng bayan kung gaano karami ang nakurakot for the past years, magre-reflect sa salin. Nagtatanong po kami. So, kung magkakaroon po ng eleksyon ngayon at parehas po ang mga tao ang mahalal, parehas na mga kurakot na tao, mga nakulong ng tao, mga plunderer, mga kurakot, mga kriminal, pero dahil po nasa pwesto, ang gaganda ng damit, ang gaganda ng sasakyan, we call them honorable. Ang tawag po natin sa kanila ay honorable. At lagi pong pinaupo natin sa presidential table kapag may mga program. Lagi po sila nakaupo sa mga entablado kapag may mga okasyon. At pinapalakpakan po natin. Di ba? Ayan. So, ano ang gagawin po natin ngayon? Ulitin ko po, kung ganito't ganito lang naman ang mangyayari, na tulad yan, mag-i-election mga kaibigan, marami pong mga matitinong kandidato na wala pong bahid ang pangalan. Maraming mga kumakandidato ngayon na may magagandang track record ng kanilang pamilya, may mga magagandang nagawa sa kanilang mga pinaglingkurang kumpanya, be it private at mga galing na rin sa public office, na wala pong dungis ang kanilang mga pangalan. So, kung ganito lang naman mangyayari, ang mananalo po ay mga trapo, mga kurakot, mga ngulimbat at patuloy pong ipagwawagwagan na tila baga okay lang ang mangurakot sa gobyerno, tiyakin lamang na malaki para may pambayad po sa abogado and 2-3 years after kahit makulong ka, makakalaya ka rin sapagkat you have the capacity
to hire batteries of lawyers that will defend you in the court and twist all the information and facts na hawak po naman ng prosecutor. Kung ganito't ganito lamang naman mangyayari mga kaibigan, mas mabuti pang magkaroon na lamang po tayo ng revolutionary government. At ang panawagan po natin sa Pangulong Duterte, kapag ka siya po ay nagdeklara ng revolutionary government, ay baklasin lahat ng mga trapo, lahat ng mga... Ako unahin ko dapat dyan unahin kong irerekomenda. Lahat ng may mga kaso sa ombudsman, baklasin sa pwesto. Wala pong usok kung walang apoy. Pag tinanggap ng ombudsman ng kaso, ibig sabihin may prima facie evidence. Diyan nga lamang po nagtatagal madalas sa ombudsman, inaamag ang mga kaso, taon-taon, inaabot ng ilang taon. May tinatawag po sila dyan na enrollment fee. Enrollment fee, may bayad para tumagal ang kaso, tahimik. Kung ganyan at ganyan po ang mangyayari po sa atin at walang pagbabago, revolutionary government po ang panawagan na lamang po natin, tulad po ng panawagan ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago at 18 pang mga leader ng iba't ibang grupo na nagpulong po kahapon at nagkasundo na magsumiti na ng rekomendasyon sa Malacanang very very soon para tunay na mabago ang ating lipunan, di ba? Kasi kung sistemang bulok, sistemang kurakot pa rin po ang mananaig, anong maasahan po natin sa eleksyon? Therefore, ang mananalo po sa eleksyon, yung mga may pera pa rin, yung mga may baril pa rin na mananakot, gagamit ng pera, mamimili po ng boto, bibilihin, pipilitin pong bayaran ang mga botante. Presto, kahit mga kriminal, mananalo pa rin po. Panahon na para magkaroon po tayo ng isang matinong pamamahala sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng mga matitinong tao sa gobyerno. Mula sa baba, papataas. Ang Kamaong Asero po ay pro-revolutionary government sapagkat ako po ay frustrated na rin sa mga sistemang nangyayari. Ang mga mahirap kapag nagdemanda kahit may katwiran, kahit siya po ang naapi, nababaliktad. Lalo't ang kalaban po ay mayaman. Sapagkat ang hustisya po sa atin, pangalawa din ay bulok din. Alright, nasa linya natin si kaibigang Senador Charlie Gaddy. At kausapin nga natin patungkol po sa ating nabuksang tema ngayon na ako po ay personally frustrated. Ang mga mambabata sa Kamara patuloy na ipinapahiya ang Pangulong Duterte despite the very strong anti-corruption campaign ng Pangulong Duterte. Ipinagwawagwaga naman ang pagiging kurakot ng mga kongresista. Nasa linya natin si Attorney Charlie Gaddy, ang isang kaibigan po nating tumatakbo rin sa pagkasenador pero parang hindi niya rin mabatid na kung siya ba'y tutuloy pa o sapagkat kitang-kita. Alam niyo po, yung mga maraming pera ngayon, talagang sagana-sagana sa mga billboard. Lulusot naman niya sa COMELEC, hindi naman idideklara sa COMELEC. Yung mga maraming pera, saganang-sagana sa television ads. Ayan. It's really, really unfair. So, kausapin natin, Attorney Charlie Gaddy, sir. Magandang hapon. Welcome po sa Kamaong Asero. Live tayo sa Leader ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sir. Kasama Errol, na alam ko kasangga natin sa ating mga pinaglalaban ngayon ang pagtatapos ng korupsyon sa ating pamahalaan, ang pagtatapos ng kahirapan, ang pagtatapos ng dinastiya, ang pagtatapos ng bulok na sistema ng pamahalaan, at ang pagtatapos din ng walang kwentang, walang kredibilidad na eleksyon, at mga sarili at walang silbing kongreso. Magandang hapon, kasamang Errol. Natutuwa po kami at available kayo ngayon, Senator Charlie. Nabuksan ko po na napipinto na naman ang mananalo po sa eleksyon ay yung mga dati ng kurakot, kinasuhan na po ng graft, ng plunder, pero sila po ay pakending-kending pa rin sa ating lipunan at sila po yung mga kandidato po ngayon. Ay talaga namang nakita mo naman siguro ang mga survey ngayon. Yeah. Ang mga nakabalandrang pangalan, nangunguna sa unang 10 ay ang mga datihan na may tuturing na mga political dynasty
mga datihan na trapo, na mga datihang trapo na nabalutan na ng mga kaso ng plunder, ngunit ayan, namamayagpag pa rin sapagkat hindi natin alam kung ano ang dahilan kung bakit sila ay nakalaya na sa isang kaduda-dudang hatol ng ating justice judiciary na kamakailan ay pinalalaya sila. Pero ang kakatuwa, meron namang pinababalik na di umano ay 124.5 billion na halaga. Kung walang kaso, na dahilan kung bakit sila pinalaya, bakit merong pera na pinababalik ang ating hudikadura? Sa madaling sabi, Senador Charlie, kung walang magnanakaw, bakit merong ebidensya ng pagnanakaw? Ayan, kaya maliwanag. Kaya nabanggit mo nga sa iyo kanina, isang kaduda-duda ang ginawang hatol o pagpapaulang-bisa sa kanilang kasong plunder. Yun nga ay talagang namumutiktik ang mga reklamo, ang kritiko sa hatol na yan sapagkat talaga naman pong nakasusuka at nakadududa. Kaya hindi man natin sabihin kung ano ang nangyari sa likod ng kasong yan ng pagpapalambisa, ay magkakaroon ka ng hinuha o palagay sa likod ng iyong utak na may kung ano nangyari. talaga ang nangyari. Malamang siya hindi talagang may nangyari. Yan pa ba yan? Yan sabi nga sa batas, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. Sabi sa isang radio station, kailangan pa bang i-memorize yan? Iyon, Ngayon, kaya nga, hindi natin may pagwawalang bahala o hindi natin mabibigyan ng hindi natin na pwedeng pabayaan ito sinusulong na red gov ngayon ng ating mga kabayan na hinihingi ng iba't ibang sektor, hinihingi ng iba't ibang grupo mula sa ating mga kabayan. Sila po ay sumisigaw ng red gov sapagkat nais nila ng pagbabago. kami sumasang-ayon dyan sa frustration ng marami nating kababayan, Sir Charlie, dahil ako rin mismo ay frustrated sa nangyayari po sa ating lipunan. Lagi po tayong nagmamasid, tayo po'y nangangarap na pagkakaupo ng Pangulong Duterte ay gagandang lahat. Ang problema nga lang, kahit meron tayong isang presidenteng maganda po ang adhikain, kung ang mga nakapalibot po sa kanyang mga tao ay puros may mga pansariling interest, political interest, at business interest higit sa lahat, ay wala pong magandang serbisyong maasahan po ang mga Pilipino, Sir Charlie. Opo, naniniwala po ako dyan. Ang ating pong Pangulo, simula pa ng kanyang pagkaupo, ay talagang merong malinis na intensyon na baguhin, ayusin ang ating pamahalaan. Ngunit sa lakas po ng mga kalaban, ng mga oportunistang mga politiko, nahihirapan po ang ating Pangulo. Dahil alam naman po ninyo, marami sa ating mga politiko na mula mayayaman, mga kaalyansa ng mga oligarko, mula sa mga angkan ng mga elitista na talaga naman pong may kakayaang magpakilos ng tao sa magitan ng kanilang pera. Tama po. Kaya po hindi po natin masasabi na ang lahat po ng mga iyan ay talaga pong gumagamit ng lakas ng pera nang sa gayon, yung patakaran na gusto ipatupad ng ating Pangulo ay hindi matuloy. Marami pong magagandang layunin ng ating Pangulo. Katulad nga po ng pagbabago ng sistema ng federalismo at pagpapatibay po ng ating saligang batas ng yung Federal Constitution. Ngunit ano po ang nangyari sa ating Federal Constitution
ng inendorso ng ating Pangulo ng ipadaan niya sa Kongreso. Ang lahat po ng yan ay namanggad o pinagpira-piraso. Yung pong federal constitution natin na mayroong nakalagay na anti-dynasty, tinanggal po yan ng House Charter. Yung pong mga 18 state, yung regional state na nakalagay sa Puno Constitution, ay tinanggal din po. At isa pong pangit na probisyong na nilang tinanggal ay yung termino ng mga halal na politiko. Tinanggal nila at nilagay nilang unli dynasty, unlimited term. So kaya po pagka ang isang kandidato ay nahalal, unlimited na po yan. Ang akala po natin dati, ang meron pong unlimited ay unlimited rights sa inasal. Yun na nga. Pero sa politiko rin po pala, meron palang unlimited term. Sa madaling sabi, Senador Charlie, ginahasa po ng mga kongresista nung pinadaan po ng Puno Commission yung draft charter, federal charter, na ang akala po natin ay mas pipinuhin, mas pagagandahin, yun pala ay sinalaula po lamang para sa kanilang mga personal na interest. Ayaw po yan ng Pangulo. At ayaw din po natin ng ganyan. Na patuloy silang mamamayagpag, mag-i-eleksyon na naman, sila na naman ang mananalo sapagkat sila ang may mga paldo-paldong perang ninakaw na sa gobyerno, sa taong bayan na ipamimili naman ngayong election, Sir Charlie. So kahapon, I understand, nagkaroon ng pulong ang iba't ibang organisasyon na, Sir Charlie. Ano ang latest, Sir Charlie? Apo, ano po ang latest? At yan po ay mayroon po dumalong 18 grupo ng kapanalig o kasangga sa pagtutulak ng revolutionary government o RevGov. Yan pong mga 18 grupo na yan ay gumawa ng alyansa. Mm-hmm. Nag-alyansa at gumawa rin po sila ng tinatawag na konseho, Council for Revolutionary Government. Doon nga po ay tinalakay kung paano patatakbuhin ang ating pong paglulunsad ng revolutionary government. Tiniyak po doon na tayo po ay maglulunsad ng revolutionary government. Hindi nga lang po nabanggit pa kung kailan, kung anong araw, pero ang tiyak po, magkakaroon po ng revolutionary government. Kung ako po ang tatanungin, Sir Charlie, wag na natin patagalin yan sapagkat habang tumatagal lalong bumabaon ang kuko ng mga kurakot, lalong bumabaon ang pananamantala ng mga nandyan sa pwestong hindi dapat sila nandyan pa. Dapat ang mga taong yan ay maalis na. Sir Charlie, alam ko po na gusto mong maging bahagi ng pagbabago. Sinusubukan mong, sinusubukan na Sir Charlie tumakbo sa pagkasenador. Pero kitang-kita sa kabila ng pagkaganda-ganda ng kanyang biography, ng kanyang personal profile, ng kanyang track record sa paglilingkod sa mga private companies, public offices, hindi man lang siya napag-uusapan eh. Bakit? Sapagkat yung kaibigan nating Sir Charlie Gade, wala pong pera. Hindi po siya nangurakot eh. Napwesto na siya sa gobyerno, hindi po siya nangurakot eh. Wala siyang pera. In fact, dinisqualify pa sila. Ang tingin ng COMELEC na isa ring kurakot na COMELEC ay hindi raw kwalipikado at hindi kaya maglunsad ng pambansang kampanya. Pero okay sa COMELEC kahit kurakot ka basta may pera kayo pakikita na may pangampanya ka. Sus Mariosep. So, Sir Charlie, balikan natin si Sir Charlie. Naputol, ano? Naputol, Klo. Nandiyan na ulit si Sir Charlie. Okay, Sir Charlie, baka abutan pa tayo ng eleksyon yan, di mananaig din naman yung mga plunderer at mga mandarambong. Sir Charlie, I was saying na kung tatagal pa yan, baka abutan pa tayo ng eleksyon at mahalal na naman yung mga mandarambong at mga plunderer. Kaya nga po, ang dapat sa atin ay
kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan na kung sakaling ilunsad na po natin ang revolutionary government, sumama po tayo, makialam, at maging saksi sa pagbabago ng ating pamahalaan sa pamagitan ng revolutionary government. Huwag na po natin palampasin yan, sumama po tayo sapagkat kayo rin po ang unang makikinabang, tayo mga kababayan ang makikinabang sapagkat tayo po ang biktima sa mahabang panahon. Yeah. Ang dapat sana, matagal na tayo nakaahon sa hirap dahil sa laki ng ating pondo ng pamahalaan. Ngunit ano po nangyayari? Tila po yata pinaghahati-hatian sa Kongreso sa pamagitan ng pork barrel ang mga pondo na dapat sana ilalaan sa ating mga mahihirap. Kung kaya mga kababayan, samantalahin po natin habang may naglulunsad ng revolutionary government, habang may mga taong mayroong lakas ng loob, habang may mga tao na naghahangad ng pagbabago sa ating sistema ng pamahalaan. Samantalahin po natin, sumama tayo, makisama at makialam. Alright, Sir Charlie, isusustain po natin ang mga panawagang ganito at gagawa pa tayo ng ibang mga video para mas mapaliwanagan natin ang publiko ano ba itong revolutionary government na gusto nating masimula na at anong kahinatnan po nito nang sa ganun ay mas makahikayat tayo ng mas maraming taong bayan na magiging kapanalig natin. Maraming salamat po, Ka Errol, no? At nais ko lang sanang linawin, mga kabayan, ang ating pong nais ipaglaban o nais na mawala kung bakit natin ilulunsad ang revolutionary government ay dahil gusto nating alisin ang kahirapan, ang mga dinastiya, ang laganap na korupsyon, bulok na sistema ng gobyerno, ang eleksyon na walang kredibilidad, makasarili at walang silbing kongreso. Aalisin po natin yan. Nang sa gayon ay mamuhay tayo uli o magsimula tayo ng isang bagong sistema na malinis at handang humarap sa tagumpay ng ating bansa. Very well said. Sir Charlie, kami po yung nagpapasalamat po sa inyong oras. Ulit-ulitin po natin ito. Gagawin po natin regular ang ating mga panawagan para mas malawak ang ating marating na mga kababayan natin maging dito man sa Pilipinas at sa abroad. Thank you, Sir Charlie. Maraming salamat, sir. Maraming salamat din po. Maraming salamat. Thank you, sir. Thank you. Senatorial candidate Charlie Gadi, kasama pong nagsusulong ng revolutionary government. Ulitin ko lamang po, yung revolutionary government po ay hindi po patayanan. Hindi po yan. Hindi po yan na armado. Isa pong peaceful revolution that dreams to see the real change. Yan. Pero ako talagang mas miliwanag sa sasabihin ko, ang pakay po dyan ay tanggalin ang lahat pong mga plunderer, mga kurakot, mga kriminal sa gobyerno. Para nang sa ganun ay magkaroon tayo ng mga taong malilinis ang budhi, malilinis ang damdamin na maglilingkod po sa ating lahat. No to dynasty, no to plunderer, no to grafters, and yes to federal form of government. Nga lang, hindi po mangyayari ang federal system kung ang mga nakaupo ay nandyan pa rin sapagkat sila mismo ginagahasa nila yung panukalang bagong saligang batas. Ginahasa nila. So alisin muna natin silang lahat at nang sa ganun yung sinimulan po ng Puno Komisyon ay yan po ang mangyari. Nakita po natin yung draft ng Puno Komisyon na napaka-meaningful sa buhay po ng mga Pilipino. Mga kaibigan, balikan na po natin ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. DOJ, iniimbestigahan daw po ang isang empleyado nilang tumulong sa pagtatago ni Kenneth Dong. Putang ina. DOJ employee, tumulong na magtago ang drug lord. Hotel na ginawang drug din naman sa Davao, sinalakay, 8 katao naman arestado. Davao ha. Mga sangkap naman sa paggawa daw ng bomba, kumpiskado sa Butuan. 2 menor de edad na naglalaro po sa loob ng computer shop, binaril patay.
Duterte hinihikayat na rin ni Soto na i-veto ang pork sa 2019 national budget. Comelec ibinasura po ang kaso sa kandidatura sa pagkakongresista ni Senadora Lauren Legarda sa Antique. Pagtatrabaho naman ng mga foreigners sa ating bansa, hinigpitan na raw po ng dole. 108 LGUs na lumabag po sa Solid Waste Management Law, iniimbestigahan na po ng DILG. Rekomendasyon ng Kamarang Kasuhan naman ng GRAF si ex-DOH Secretary Garin inalmahan. At Tourism Department, target ang 8.2 milyong tourists arrival ngayong taon. Ang isang magandang balita po sa Tourism Department, bagamat nagkaroon po ng Boracay closure, pumalo po sa 7 milyong turistang pumunta sa ating bansa. So nalagpasan pa rin yung usual target. Congratulations sa mga taga-DOH. Siyempre ngayon po ay mas maganda na yung Boracay. And I'm sure yung Manila Bay pong yan very historical. Sa ngayon na pinagsusumikapang linisin, buhayin, yan po ay dadagsain po ng mga turista galing po sa ibang bansa. Ngayon mga kaibigan, sa ating tanong, dapat bang papanagutin ng PAO sa nagaganap na measles or tigdas outbreak? Mga kaibigan, whether we accept it or not, naging contributory po yung PAO sa pagkatakot ng mga parents sa bakuna. Specifically sa dengue vaccine. Ang problema nga lamang po na generalize yung takot po ng mga magulang sa mga bakuna na nagmumula po sa DOH. And ang naging resulta po, ayan, sa simpleng tigdas, nagkaroon po tayo ng massive outbreak. At ang nakalulungkot mga kaibigan, marami na po ang namamatay na bata hinggil po sa tigdas. Ang aking hamon po sa DOH at sa PAO na kayo po ay magtulong na ipaintindi ngayon sa mga magulang ng mga Pilipino na ang ibang bakuna po ay walang problema at kung kinokontest po ng PAO ang dengue vaccine, let it be limited to dengue vaccine. Pero ang sinasabi naman po ng DOH, kung wala namang problema ang dengue vaccine, panindigan po ninyo. Now, in the meantime, yung iba pang mga bakuna na mahalaga pong malabanan ang ibang mga sakit para po sa kaligtasan ng mga bata at hindi po sila dapuan ng mga nakakahawang sakit. Yan po sana ay maipaintindi sa lahat ng mga parents nang sa ganun ay maging ligtas ang mga bata laban sa mga sakit. Pangalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ay pinilipad ni Clarence Andaya habang nakamasid nakalalay po si Earl Nico Dacame. At sa ngalan pa rin po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop na nagcha-charge po ngayon. May infographic siya nagcha-charge eh. Lobat daw siya, lobat. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.